Magandang umaga po para sa ating lahat, sa ating mga kababayang Pilipino. Ito po ay isang pagdiriwang Independence Day. So, i-parade po dito sa Chuuk State, Micronesia. Independence Day. Ayan. Happy Independence Day para sa ating mga kababayang Pilipino, sa ating mga OFWs. Shoutout po sa inyo. At kahit na busy sa hanap buhay, ay ito, kita natin sa ating mga kababayan, tayong mga Pilipino ay masaya dahil ipinagtanggol tayo sa ating mga kauna-unang mga heroes. At dahil dyan, nagiging independente ang ating bansa ng Pilipinas. Ayan. Masayaw sa tulong ng kabayanan. Sino magsusunod sa kanila? Tatakbo doon. Pangalawa. Tapos balik dito sa harapan. Pagdating dito, tapos na bro. Pagdating dito naka-t-shirt ang iikot doon. Tapos dito. Medyo na huwag nalilipat ha. Okay Michael, kumakain na sa dalawa. Ay, dalawa ha. Kaya naman itong malilipat. Kami na naman ito. May video to ha. Nalalaman natin. Walang jaculers, walang magsuruga. Eh, yung pangulim pahabol ako. Bawal ba? Ay! Kahit ako! Sampol! Ay, lugi! Yung red team, maraming kalmo! Bawal ka ang patio ba? Ayan, tama na! Hindi, hawak kamay! Ano ba yung sila na? Hawak kamay! Tapos hawak kamay! Oh, yung mga hikaw nyo, baka mawala ha! Dito banda, matulak ng ano?
Yusek! Hawak kamay! Bawal yung hindi! Hawak kamay! Ako muna, ako muna. Oh my gosh. Kasalanan ay panagutan, mamalinis ay iwasan, nakakainis, marumili naman ang magkakaaway, ipagbati, Hoy, sitaw! Sitaw! Nagulat ako si Jelon eh. Ang alam mo kasi si Jelon. Di ba naka-ready yan? Di ba naka-ready yan? Hoy, sali! Dito, dito!
Kanan dalawa ha. Kanan dalawa. Kaya na kayo. Maiko. Banda, dalawa. After this, ako na nalibot ng scar. Oh, ano di? Wala pa rin ako. Ngayon sa mag-video-video lang ko. Pero hindi ko ako yung makuhan ko. Picturean ko niya muna, boy. Picturean ko niya mo yung ma'am. Ano akong flag, apil kong ipinigil background ng bukid. Boy, ah. Kaya
Sige, sige. Di ba tubig na rin? Ay, di. Ay, kuya, hindi mo malapit. Wala! Wala! Oh. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Hey, isa pa! Yeah, isa pa! Isa ba? Hey, isa pa! Isa pa, ikot! Isa pa! Nagsisigawan mo yung dalawa. Ilang katawa? Last na daw. Last na paikot-ikot na pagkagapat yun. Dati hindi pinag-partner itong pag